Filipino workers o OFWs, iba pang natitirang workforce, at mga nalalabing populasyon ng mga Pilipinong hindi kabilang sa listahan. Ang unang tranche ay ibibigay sa mga frontliners sa mga sumusunod na health facilities. Dahil sa limitadong supply ng bakuna laban sa COVID-19, kailangang maging madiskarte sa pamamahagi nito. Prioridad ng mga frontline healthcare workers dahil kritikal ang papel na kanilang ginagampanan sa panahon ng pandemya. Ang pagbibigay sa kanila ng bakuna ay mahalaga upang matiyak ang kanilang proteksyon sa trabaho. Ang kanilang kalusugan ay nananatiling isang pambansang prioridad. Speaking of working from home, madalas na rin tayo nakikipag-meeting online, usually via Zoom. But keep in mind, even via virtual meeting, we have to make ourselves presentable and ready to slay. It doesn't have to be complicated. In fact, you can do it in less than 10 minutes. At kailangan mo lang ng mga basic makeup products. Cleanse your skin to get rid of excess oils. Use a light foundation. Dapat nagmamatch ito sa skin tone mo. Tapos, apply concealer on your under eyes and blemishes. Contour is key para mas natural ang glow at hindi ka magmukhang flat on camera. It's better to use a bronzer stick. A highlighter is optional, but it's nice to apply some on the inner corner of your eyes to make them look more awake and open. Don't forget to put on blush so that you don't look pale or washed out. Make your eyes look even more awake with a light mascara plus a light eyeshadow. Of course, kilay is life, so don't forget to fill them in. Lastly, go with a bold colored lipstick so you look full of life. You are ready to show who is boss and get your work done on time. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya.
aming kabiasnan. Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumambye, hindi lugod mo kare kalupa mong mabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot ke katabo. Hey, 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 lugod mo hindi, lugod mo kare kalupa mong mabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot ke katabo. Paklagin niya. Sakatang mati agad eh. Matita naman nga. Makanda. Photographer ko. Yang ninong tao, ibisurang sa sulat. Tako kari darang bengin niya, magluto na ka no. Sige ako pa. Tricycle driver ko pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa ko. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Extension ng household lockdown sa Pampanga inirekomenda ng mga alkalde kay Governor Pineda. Bulacan at iba pang bahagi ng NCR Plus mananatili sa MECQ hanggang May 14. Bulacan, Pampanga at Nueva Ecija kabilang sa mga probinsya na may pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19. At Gulayan Community Pantries nagsulputan sa Pampanga. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Tizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Simula sa Mayo, 2 linggo pang mapasa sa ilalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Bulacan at ibang bahagi ng NCR Plus bubble. Sa umiiral na strict quarantine protocols, kanya-kanyang diskarte na rin ang ilang Bulakenyong guro upang hindi mahawa ng COVID-19, lalo na't expose sila tuwing namamahagi ng mga learning modules. Si Reynal Pawid ang may ulat. Base sa rekomendasyon ng IATF, mananatiling nakapailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang NCR Plus bubble mula May 1 hanggang 14. Ang NCR Plus ay binubuo ng Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan. Ibig sabihin, patuloy ang pagpapatupad ng mahigpit na protocols para limitahan ang galaw ng tao sa mga nabanggit na lugar. Sa buong Central Luzon, tanging sa Bulacan na lamang umiiral ang MECQ. Gaya ng nakagawian, tanging essential activities lamang ang pinahihintulutan dito. Dahil sa patuloy na pagpapatupad ng strict health at safety protocols, maging ang mga guro kanya-kanyang diskarte upang maayos na maipamahagi ang learning module sa mga estudyanteng kulong din sa bahay. Gaya na lamang ni Miss Marilu Mangaran na guro mula sa bayan ng Bukawe. Tila 360-degree shift umano ang nangyari sa kanyang buhay simula nang ipatupad ang blended learning. Sa face-to-face kasi, kapag nagturo ka, talagang nakikita mo agad yung mga bata. Sa mukha pa lang nila, nakikita mo na agad kung nalalabuan ba sila, na uunawaan ba nila. Ngayon, napakahirap para sa amin malaman kung talaga bang naiintindihan ng bata yung pag-aaral nila kasi self-learning module eh. Dahil mukhang magtatagal pang makabalik sa eskwelahan ng mga bata,
Doble ingat na lamang sila sa isinasagawang distribusyon ng mga learning module. Mula sa pagsusuot ng gloves, face mask at scheduling ng pagkuha ng mga learning material, lahat ay kanilang inaasikaso upang maiwasan ang kontak sa ibang tao. Natatakot din ako na baka mamaya pag uwi ko, meron na rin nahawa na rin ako ng COVID-19. Diba? Kasi yung kalaban natin, hindi naman natin nakikita. Minsan hindi naman namin mapabayaan na yung mga magulang kapag hindi nila alam yung gagawin, talagang mapapalapit ka, mahahawakan mo talaga sila. Samantalang upang matiyak na ang lahat ay tumatalima sa mga ibinabang health guidelines, ang provincial government inilunsad ang libreng face mask para sa MASA project. Higit 3 milyong face mask mula sa Malacanang ay pamamahagi sa buong probinsya. Una na ring inatasan ng Kapitolyo ang lahat ng barangay na magtalaga ng sarili nilang isolation facility upang maiwasan ang kumpulan sa mga pagamutan. Atasan natin ang lahat ng mga barangay captains na magkaroon ng kani-kanyang isolation facilities. Kasi po, kailangan magtulong-tulong tayo dito sapagkat dumadami po ang kaso natin. Sa COVID-19 bulletin ng DOH nitong April 28, umakyat na sa 3,555 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bulacan. 37,874 ang total confirmed cases, 747 ang namatay at 33,572 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Pasok sa top 10 provinces na may pinakamataas na daily COVID-19 cases ang Bulacan, Pampanga at Nueva Ecija. Ang bilang ng aktibong kaso sa Central Luzon umabot na sa higit 9,000 at 98% ng bilang ay mild cases ayon sa Department of Health. Ang estado ng COVID-19 sa gitnang Luzon, alamin sa report ni Rainiel Pawid. Nitong April 28, pumalo na sa 1.02 milyon ang naitalang confirmed COVID-19 cases sa buong Pilipinas. Nang kaparehong araw rin naitala ang 6,895 na bagong kaso ng coronavirus. Dito sa gitnang Luzon, 3 probinsya ang pasok sa top 10 provinces na may pinakamataas na naitalang COVID cases sa loob lamang ng isang araw. Pang-apat ang Bulacan na may 283 new cases. Sinundan ito ng Pampanga na may 267 na kaso. Habang 10th spot ang Nueva Ecija na may 79 na kaso. Sa talaan naman ng top 20 municipalities and cities na may mataas na daily COVID-19 cases, pang-12 ang City of May Kawayan sa Bulacan na may 90 cases noong April 28. Pang-19 naman ang City of San Fernando, Pampanga na may 57 naitalang bagong kaso. Sa latest coronavirus bulletin ng Central Luzon Health Department, 82,082 na ang confirmed cases sa buong rehiyon. 9,324 ang active cases. 1,864 ang namatay at 70,894 ang recovered. Ayon sa DOH, 98.11% o 9,148 sa mga active COVID patient ang nagpapakita ng mild symptoms. 44 ang asymptomatic, 60 ang moderate cases, 54 ang severe cases, at 18 ang critical na kaso. Samantala, extended hanggang May 14 ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan na kasali sa NCR Plus Bubble. Habang sa Pampanga, hinihintay pa kung magkakaroon ng panibagong extension ang umiiral na household lockdown sa bisa ng Executive Order No. 5B-2021. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbaba ng CLTV News extension ng household lockdown sa Pampanga, inirekomenda ng mga alkalde kay Governor Pineda. At sa angguniang panlalawigan ng Pampanga, nanawagan sa mga alkalde na dagdagan ang pondo para sa COVID-19 vaccine. Magbabalik ang CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng National Grid Corporation of the Philippines.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Umapela ang Pampanga Mayor's League kay Pampanga Governor Dennis Pineda na palawigin pa ang implementasyon ng Executive Order No. 5 o ang tinaguriang household lockdown. Ito ay base na rin umano sa estado ng COVID-19 surge, gayon na rin ang utilization ng healthcare system sa lalawigan. Narito ang detalye. Naglalaro sa 200 hanggang 300 ang pinakamataas na bilang ng bagong kaso ng COVID-19 kada araw sa lalawigan ng Pampanga mula April 11 to April 23, batay sa datos ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESU. Ang COVID-19 surge na ito ngayong Abril ay malayo sa kulay asul na linya ng COVID-19 incidence noong buwan ng Marso, na single digit lamang ang bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa lalawigan. Ayon kay Pampanga Provincial Administrator Attorney Charlie Chua, natanggap na nila ang rekomendasyon ng mga alkalde sa Pampanga sa kahilingan na i-extend o palawigin pa hanggang May 15 ang Executive Order No. 5 ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda o ang tinaguriang household lockdown. Ito'y base na rin umano sa COVID-19 incidence sa Pampanga at estado ng hospital and isolation utilization ng probinsya. Critical, high and critical levels ang utilization rate ng mga dedicated COVID-19 beds ng probinsya, including yung mga ICU units at saka mga mechanical ventilator natin. Ayon sa opisyal, hindi lamang ang COVID-19 surge ang problema, kundi ang relatibong pagtaas ng mortality rate o bilang ng mga nasasawi sa mga nakalipas na araw. Biro mo, yung mortality rate na lang, no? From ang highest kasi natin na daily mortality rate nung April 22, 23, 13 tayo nung mga namamatay. 13 a day, ha? 13 per day. So ngayon naman, as of 27, bumaba naman, naging 9 na lang yung ating mortality. Nais raw ng mga alkalde na i-extend ang household lockdown dahil isa sa pangunahing sanhi pa rin ng pagkalat ng virus ay nagmumula sa household o pamilya na nagsasagawa ng okasyon at pagtitipon. Pagka tinanggal mo yung liquor ban, mamimili nilang, hindi na naman natin kasi kayang kontrolin lahat ng households na merong yung kapitbahay mo pupunta dun sa iyo o di ba magiinuman kayo dun sa labas. Nakakatakot yan lalo na nga ngayon di ba? Ang tinatamaan household, kung isang household lahat ng membro halos meron pagka meron yung isa. Tiniyak naman ni Chua na hindi lamang ang mga miyembro ng Pampanga Mayor's League ang kukonsultahin sa inaasahang babalangkasin na bagong quarantine classification. Sinabi ng opisyal na bagamat nasa ilalim ng MGCQ ang Pampanga, ang paghigpit ng community quarantine protocol ay alinsunod sa estado ng health facilities ng lalawigan na ang estado ay nasa highly critical pa rin. Paulo G. Santos, CLTV News. Matapos i-anunsyo ng Pampanga Mayor's League ang planong isentro ang kanilang pondo at makiangkas na lang sa pagbili ng bakuna ng Kapitolyo, nanawagan naman ang sangguniang panlalawigan sa mga local chief executive na dagdagan ang kanilang budget allocation para sa procurement ng mga bakuna. Gawin muna sana raw nilang prioridad ito sa halip na ang ibang proyekto na pwede naman umanong isantabi. Si Paulo G. Santos ang may detalye. Suportado ng sangguniang panlalawigan ng Pampanga ang hakbang ng Pampanga Mayor's League na makiangkas sa proseso ng procurement ng COVID-19 vaccines ng probinsya. Ayon kay 3rd District Board Member Rosby Henson, ang inisyal na 300 million pesos na naipasa ng SP ng Pampanga ay kapos para makamit ang 70% herd immunity ng lalawigan na nasa higit 2 milyon ang populasyon. Specifically, 300 million is specifically for the purchase of vaccine initial. Ganon. So yun ang gusto nating panawagan sa ating mga LGUs na sana dagdagan nila on their part yung allocation for the purchase of vaccine, and then we can request the provincial government centralize na lang yung
purchase. Sinabi ni Henson na magkakaroon ng Memorandum of Agreement ang Sangguniang Panlalawigan at ang Pampanga Mayor's League kaugnay ng naturang hakbang. Pero bago pa sana umano maisapinal ang kasunduan ay nanawagan siya sa mga alkalde ng probinsya na ikonsidera itong higit na kailangan ng mga mamamayan kaysa sa mga proyektong maaari munang isantabi. Pwede naman nilang dagdagan pa yun eh. Kasi nung nakaraan pinagawayan pa nga nila yan yung supplemental budget sa pagbibigay ng ayuda eh. Alam mo, ang ayuda, matutulungan nyo yung mamamayan for about, let's say, maximum of 1 week. Pero hundreds of millions in-allocate nila. But this vaccine will protect the individual citizen, no? Yung mamamayan, for a long, long time. Ayon pa kay Henson, ibabatay ang distribusyon ng bakuna sa estado ng pangangailangan ng populasyon at COVID-19 cases ng isang munisipalidad. Ang magiging policy guidelines dito is, saan ba maraming tama? Saan ba maraming vulnerable? Kinumpirma naman ni Pampanga Provincial Administrator Attorney Charlie Chua na dadaan sa basbas ng Sangguniang Panlalawigan ng kasunduan na pagsabay sa pagbili ng bakuna ng mga LGUs ng Pampanga. Ngunit ang katotohanan umano ay hindi lamang ang pera ang issue sa pagbili ng bakuna, kundi ang commitment ng mga pharmaceutical company sa availability nito sa bansa. Good, alam mo, Pao, kahit dagdagan mo ang orderin mo, kung minsan yun ang manufacturer yung tumatanggi na ito lang muna, ito lang ho muna, ganyan lang muna ang maibibigay namin. Yun ang nagiging problema ngayon sa vaccine. Tignan mo din yung nangyayari sa national government, di ba? Sinabi ni Chua na inaabangan na nila ang 300,000 doses na inorder na AstraZeneca. Ganito rin kalaki ang inaasahang dami ng bakuna sa ikalawang bahagi ng procurement na inaasahang darating sa third quarter ng taon. Habang may initial order na rin umano ang probinsya ng 100,000 doses ng Covovax at ito ang inaasahang bibilhin ng mga alkalde pero nakadepende pa rin umano sa commitment ng mga ito sa MOA. Hanggat hindi nakapirma kasi sila sa MOA kung ano yung funds na nakalagay doon, hindi ako makakapagsalita Hindi ko masasabi. Pero meron pang panahon kasi isa sa dito sa at least hanggang next week. Binibigyan naman ako nung ating kausap from Covovax, no, yung Faberco, ng hanggang first week ng May. Ayon kay Chua, mahalaga na kanilang malaman ang commitment ng mga mayor sa kanilang nasasakupan upang makita ng provincial government ang kakulangan upang maayudahan daw ang mga ito. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Gulayan Community Pantries nagsulputan sa Pampanga. At watawat sa San Fernando City Hall naka-half-mast bilang paggunita kay dating OIC Mayor Macalino. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naunang balita. Look for them. Control. Shape.
and master them. Never stop challenging. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Sa kaliwat kanang community pantries na nagsulputan sa Pampanga, kapansin-pansin na going healthy at madalas gulay ang mga pagkain dito. Hangad kasi ng ilang community pantry organizers na bukod sa malamnan ng tiyan ay maging malusog din ang mga kabalin, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Samantala, nanawagan naman ang Department of Interior and Local Government sa mga community pantry organizer na gawing house-to-house ang food distribution upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Si Rainiel Pawid ang may report. Talaga namang mapapakanta ka ng bahay kubo sa mga iba't ibang community pantries na nagsulputan sa Pampanga. Ang mga ipinamimigay kasing pagkain hitik sa samut-saring masasustansyang gulay. Talong, kalabasa, ampalaya, upo at kung ano-ano pa, name it, they have it. Makikita sa video na ito sa Barangay Santo Niño, San Simon, Pampanga, ang Malabox office na pila sa kanilang community pantry. Bukod sa bigas, delata at itlog, sangkaterbang gulay ang kanilang ipinamamahagi. Ayon sa pamahalaang barangay na siyang nag-organisa ng pantry, 500 residente nila ang nakinabang sa masusustansyang ayuda. Sa pinagsamang pondo ng barangay at donasyon mula sa mga residenteng nakaluluwag sa buhay na buo ang Malapalengkeng Barangay Community Pantry na ito. May ipinamamahagi rin pa sa mga residente na kukuha sa pantry. Ito ay para maiwasan na rin umano ang dagsa ng tao na maaaring pagsimula ng hawaan ng coronavirus. Bawal na po ding senior citizen. Dapat po tamo pong tatang or maapuner. Kung atin na po tatang apong imapupune, tatang ima, ilan po pwedeng anak. Kuling po, pag ginamila pong essential pass po din. Ilan mo po pwedeng lumwal po kening barangay niya po. Ang mga paaralan naman sa City of San Fernando umani na rin sa kanilang mga taniman. Habang kasagsagan ng pandemya, napakinabangan ang mga bakanting lote sa bawat paaralan sa syudad upang maging quarantine gulayan. At nitong linggo lang ay sabay-sabay ng inani ang mga kamatis, ampalaya at sili na siya namang ipinamahagi sa mga residente. Maging ang mga binhing gulay ay maaaring kuhanin sa gulayan pantry. Isinusulong ng City Agriculture Office ang pagtatanim ng mga Fernandino sa kanilang bakuran lalo na ngayong nahaharap tayo sa panahon ng krisis. Sa Barangay Bebe Anak sa Masantol naman, mistulang bagsakan ng gulay rin ang kanilang community pantry. Laking tuwa naman ng mga community pantry organizer na sa 2 araw na kanilang pagbubukas, patuloy pa rin ang buhos ng donasyon kung kaya't tila hindi umano nasasaid ang kanilang pantry.
Samantala, nakiusap ang Department of the Interior and Local Government sa mga community pantry organizer na gawing house-to-house ang delivery ng food pack upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Sa buong bansa, higit 300 community pantry na ang naitayo mula sa bayanihan ng mga Pilipino. Patunay lamang ito na sa panahon ng pangangailangan, taong bayan pa rin ang siyang magdadamayan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa ibang balita, naka-half-mast ngayon ang watawat ng Pilipinas sa tapat ng City Hall ng San Fernando, Pampanga bilang paggunita kay dating OIC Mayor Attorney Vicente Macalino. Si Attorney Vic ay nagsilbing officer in charge ng munisipalidad noong 1981 hanggang 1983. Inihatid ngayong araw sa kanyang huling hantungan si Macalino. Sa Facebook post ng City Tourism Office ng San Fernando, nagpasalamat ito sa naging serbisyo ng dating alkalde sa munisipalidad. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official, ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Tizon. Maraming salamat at magandang gabi.